Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa video ito, magpapalit tayo ng taillight natin. No? Gagawin natin siyang VLAN. Okay? So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Yun. Grabe eh. Kailangan mo na di tayo magalit. Ito yung mga tape na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Alright guys, ito ang ating tail light, no? Yan. Yung apat na frame na yan, apat na ilaw na yan. Okay? So yan yung papalitan natin. So ang kailangan natin dyan, ratchet, tsaka socket, flathead, tsaka screwdriver. Yan lang kailangan natin dyan guys, no? Tapos pakita ko sa inyo yung VLAN. Itong VLAN na ito ay smoke block. Yan. So yan siya, no? Mamaya buksan natin. So plug and play lang to guys. So LED siya. Okay? Plug and play lang siya. Hindi siya mahirap ikabit. Para makabit natin yung bago nating tail light, tanggalin natin tong dalawang ito. Okay? Saka yung sa kabila. Alright? Pero hindi ko na ipapakita sa inyo ito. Ito na lang ipapakita ko sa inyo paraan. Kasi hindi ko pa napakita to sa mga videos ko kung paano tanggalin itong brake light, park light ng tailgate, no? Pero ito naipakita ko na to dun sa LED bulb change natin. So pakisuyo na panoorin na lang yung video na yon dito sa aking cards, ganoon din sa ating description. Okay? So hindi ko ipapakita sa inyo yan. Ito na lang ipapakita ko sa inyo. Okay, so natanggalan natin yung ating brake light. Tanggal na rin yung mga bulb, no? Okay? So paano ba tanggalin ito? So open nyo itong tailgate. So makita nyo ito. Tutungkabin natin yan, di ba? Para matanggal natin yung bulb sa loob, and then tatanggalin nyo lang itong dalawang screw na yan, dalawang bolt na yan sa gilid. Okay? Yan. Right, so gawin natin. Tanggalin muna natin yung bulb nya, okay? Na lang natin. Tanggalin niyo yan. Tanggalin niyo ito. Tanggalin natin to guys, no? Nakita nyo ba yan? Tanggalin natin yan. Yung screw na yan. Saka ito. Okay? So babaklasin kasi natin to. Itong panel na ito. Right? Mamaya pakita ko sa inyo kung bakit ko babaklasin yan. Okay?
So ganyan siya guys, no? So parang yung stock na brake light nyo lang. Okay? Kakabit natin ito. Itong mga wire na ito. Ganito kasi ang itsura niyan, guys. Kalat. Ito kasing tailgate niya na ano, makikita ninyo. Meron siyang wire. Itong wire na ito, kakabit dito. Okay? Tapos magkaduktong siya dun sa kabilang side. So kailangan na tanggalin natin yung panel para maikabit natin ito. Okay? So kabit na natin. So kukunin nyo to guys, no? Lalagyan nyo dito. Yan, okay? So, nakabit na natin siya, no? So, ito yung dating nasa stock na ano natin, tail light. Nakabit lang natin dito direkta. Okay? Alright, ganyan. Okay? Tapos ito, yung VLAN, merong stock na wire, additional harness ito. Additional wire, lalagay lang natin dito. Okay? So, ganyan yan. Dali lang. Yan, kabit na ata. Hindi na kailangan i-crimp. Yan. So, yan. Nakakabit na, no? Ito, itong wire na to, iisa lang kasi yan. Okay? Magkaduktong siya dito. So ang gagawin natin dyan ay i-zip tie lang natin. Okay? Okay, so nakabit na natin to guys, no? Nakabit na natin siya. Ngayon pagagapangin natin siya dito. Okay? Para makabit natin siya dito. Yan. Male. Ito male. Female. Yan, dito lang natin siya kakabit. Yan, okay? So, tanggalin din natin to, itong panel na to.
Yan guys, no. So ito, kinabit ko na dito. Yung isa naman dito. Okay? So madali lang, plug and play lang yan guys, no. So lagyan na lang natin ng zip tie. Okay, na zip tie na natin. No? So kabit na natin yung mga panel natin, okay? So yung panel na yun. Alright, so okay na ang ating tail light, no? Naka-V-land na tayo. So ang ganda niya, oh, sequential ang kanyang turn signals. Okay, so bagay na bagay sa gray ang smoke, black na tail na V-land. Okay, so kung nagustuhan ninyo ang V-land na ito, kung gusto niyo bumili rin at mag-install kayo sa inyong Montero, maglalagay ako ng link sa ating description, okay? Kung saan kayo makakabili niyan. So kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys, ano? Maraming salamat at sa uulitin.